Ah. And you turn back into your old self, no time to fight. Go in here. Hi guys. So karon magmukbang tani. Magkauntag halang tayo sa kuan mo ni siya guys ha. Ang kanon ron. So ready na ko. Kaon ako diretso. So ayan na to ni. Oh. Hindi mo halang tayo. Alam? Alam ay. Halang ay. Halang kaya ay. Parising ko ano? At dugo? Kan? Ay, sa dulo. Ano mo? Pinggan kamay ah? Wala na nga. Ha? Ayun lang. Okay, sige. Guys ka? Mukbang makinin na ngayon guys. Oh, lamig yun. Kaya naman. Kaya rin, no? Kaya. Kapag na? Ay, kaya. Ulan eh. Ah. Hindi man mawag. Sumpah po, no? Okay naman, no? Mira, napis sa dito. Napay kwento, chili pepper. A powder. Guys. Prrr! Ah. Hey guys, subscribe. Saya.
Pamparam pam pam pamparam param pam. Buko buko. Kaya mo ko na mahulog na yun, init mong good. Pinit na. Hindi ka halong, no? Hindi mo kaya lang. No. Kaya lang ngayon. Game si Bart ini. Orang Jepun niya. Ada beda. Oh, bless you. Ang kahalang 1 to 10. Ha? 1 to 10, 5. Ang kahalang 8? 8, Pinakamubo? Pinakamubo, 10. 10 boto. Ah. Yeah, okay na lang. No, no, mushroom mo. Hindi na ka? Ha? Noodles na lang? Yung binili si Juan, binili ba? Saan ba siya? Saan ko siya? Challenge si Chay, na Chay ha? Challenge pa siya. Ah. Pamparam pam pam, pamparam param pam. Ah. And you turn back into your old self, no time to fight. Go in here, together, finish that game. No matter what. Pamparam pam pam, pamparam param pam. Oh. Oh, sarap. Ah, pasar. Pasar guys, pasar. Hindi, manalang kayo. So, dito na ito mga man ha. Bye-bye. Brr. Idol, boy, tabang. Ah. Basta